kitchen. In today's video, mag-share ako sa inyo ng isang snacks at isang drinks gamit ang ating Jolly Peach Halves. So ayun, before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new videos. So para sa mga ingredients, eto na yung ating mga kakailanganin. So para sa ating set 1, eto yung para sa ating peach mango cone. Kailangan natin ng Jolly Peach Halves, 1 cup mango, 5 tablespoon white sugar, 2 tablespoon cornstarch plus 2 tablespoon water, sliced bread, eggs, breadcrumbs, at ang ating cooking oil. So para sa ating second set, ang ating peach iced tea. Kailangan natin ng white sugar, 1 cup water, Jolly Peach Halves, 1 tablespoon assam black tea. Pwede rin kayong gumamit ng lipton kung wala kayong assam black tea. Water at mag-ready kayo ng ice cube. So guys, yan ang ating mga ingredients sa paggawa ng ating peach iced tea at ang ating peach mango cone. So para sa mga hindi nasundan ang ingredients, ilalagay ko sa ating description box. So ayan, pwede na tayo mag-start.